So, ayun guys, papakita ko sa inyo yung dark mode sa Facebook Lite. May mga di kasi naniniwalang meron. Wala akong ginagamit na app guys. Yan, normal lang. Ito, Facebook Lite. Ayun, mag-open na. Matagal guys kasi 512 lang yung RAM ng cellphone natin guys. Ito, yan. Naka dark mode siya, parang sa messenger lang. Huwag nang tayong pupunta sa message. Dito na lang tayo sa sa timeline at newsfeed. Yan guys. So, kitang-kita nyo. Naka dark mode. Parang sa messenger lang. FB Lite. Dark mode. Okay nga ba? Okay din. Medyo nagda-dark yung yung screen. Hindi masyadong nakakasilaw guys. Kaya ay nasa na ako message, wag yan. So scroll down lang tayo para naman maniwala kayo guys. Nga pala guys, kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na. Kasi may pala ako guys, yung topic ko na sumusunod is about sa motor, pagmomotor guys. Yung mga topic ko doon na sumusunod is about gas consumption sa every mga 70 to 80 kilometer kasya na yung 50 pesos. Yung isang litro guys, yung bayad ng isang litro dito na na gas is 57 pesos, mga 56.56. Ito yung ginagamit ko guys. Ito siya, Motor Star Well 125. At yung mga tips ko guys, madami din yung tips ko bakit tipid to sa gasolina. Nasa gulong, nasa makina, sa pangangalaga ng motor, nasa karburador, tono ng karburador, sa sprocket, sa lambot o tigas ng gulong, dapat balanse. Diyan, may gagawin akong video dyan guys, kung bakit tumaabot sa 70 to 80 kilometer yung 50 pesos lang. Saan naabot ng 50 pesos mo? 'Di ba? Yung iba around 40 kilometer, 50 kilometer lang. Hindi nila kasi alam yung limit ng speed. Speed may minimum. Pag masyado kang mabagal, magastos yan sa gasolina. Pag masyado kang mabilis, magastos. Kaya nakasulat guys, balance sa bio ko. Balance lang guys. Balance is the key. So, ayun. Yung mga next video ko guys. At mga tutorial sa pagtutono ng motor, ganun. Pero ito guys is, gusto ko lang ipakita tong dark mode dito sa Facebook Lite ko. Meron din sa Messenger pero madami nang nakakaalam nun. Pero ito sa Facebook Lite parang medyo matagal ko na rin alam yung dark mode na to. Comment na lang sa mga sa mga nakaranas na din to. I-comment mo na din yung mga kung naka-dark mode ka. Kung hindi pa, i-comment mo na din para tuturuan kita kung paano ba magkakaroon ng dark mode dito sa Facebook Lite guys. So ayun, wala nang madaming sabi. Tapusin ko na ata yung video.
Ano pa ba? Hmm, di ko lang ginagamit kasi itong dark mode sa messenger lang. Oh. Meron ngayong nag-downgrade ako ng cellphone. Walang messenger. Kaya to hanggang Facebook Lite lang. Pero ngayon, meron pa rin nagtatanong, may yung, how? Sabi niya itong isa. Sana all, kasanudeta kas. Tapos yung mga kakilala ko dyan, tinatanong, hindi pa pala nila naranasan. Kaya naisipan kong gawan ng video to para malaman kung marami na bang nakakaalam ng dark mode sa Facebook Lite. Sa mga nakakaalam, comment down lang guys kung paano nyo ginawa. Baka magkakapareho tayo. At isi-share po natin paano to. Para maka ano din, iwas sa pananakit ng mata. Ganon. Ibabalik ko lang siya sa original. So yun guys, back to original na siya. Pero nakakasakit talaga sa mata yung hindi dark mode, no? Puting-puti. Mas malakas kasi yung ilaw kasi more on ano siya, white. Medyo nakakasulang talaga sa mata. Kaya babalik ko na sa dark mode. Totoo to guys, so kitang-kita naman dark mode. Hindi to i-edit, hindi to kung ano-ano lang, dyan. May i-activate ko. Comment na lang kayo guys kung gusto nyo matutunan to or gusto nyo i-activate din to sa Facebook nyo. Pag yung ganito yung Facebook mo, ganito yung format niya. Ganito, yung pwede mong i-active, turn off, turn on yung active status mo dito. Pwede. Pero pag yung ganito kasi, pag ganito yung Facebook mo, walang search message agad yung magpapakita. Di ko pa alam guys, di ko pa alam kung paano i-activate yung dark mode sa Facebook Lite. Pero pag ganito guys, yung Facebook mo, may dyan, may message, may group message, tapos may, ano ba tawag dito, chat. Yung mga pag online chat, may message request. Madali lang dito guys. Kaya comment down lang sa mga gusto. Subscribe na din. Bye bye.